Kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena! Ready ka na ba? Saan? Ready ka na bang mainggit, umiyak ngayong buwan ng puso? Ay, nako, gagi pare. Kagabi nga, Robin Siena, pumunta kami sa Samgyup. Kasama ko yung ilang mga kaibigan natin dito sa MBC. Sa likuran ko may nagde-date. Meron silang nagsusubuan sila nung Samgyup. Nang gigigil talaga ako, naiinis talaga ako. Alam mo yung uling sa Samgyup ko? Parang gusto kong itapon sa kanila yung nagbabaga. Naiinis ako kasi talagang super bitter ako and all. Hindi naman masyadong halata, dude. Until now, napanaginipan ko pa siya. Like, super legit and all. Kaya mga kabisyo, huwag kayong masyadong bitter ngayon kasi alam ko, nagtapos na ang January, papalapit na ang araw ng mga puso. Ayan. Pero para sa iba, katulad ko, araw lang to ng mga pusod. Ayan. Pusod? Oo, araw ng mga pusod kasi walang ka-date. Ayan. Ay, nako, sure ako yung mga kabisyo natin, talagang wala nang maramdaman. Kasi pag buwan ng puso, di ba? Parang ang sarap na lang maging bitter talaga. Ayun, nako, sinabi mo pa. Pero dapat hindi. Puro love lang dapat tayo dito sa Love Radio. Lalong-lalo na, syempre, ang ang February, hindi lang yung buwan ng puso, pero buwan ng Love Radio talaga. Yan. Diba? Oo, pa-anniversary natin, 49 years na. Sana all nagtatagal compared sa relasyon mong kailan lang natapos na. Kawawa naman. Pero dito sa Love Radio, may forever. Yan, 'di ba? Kaya mga kabisyo, ituloy-tuloy nyo lang yan. Malay nyo, eto na ang araw para mahanap nyo ang manliligaw ninyo na magpapatibok hindi lang ng puso nyo, pati ng pusod. Kasi aswang pala siya. Oo, ay nako, kaya yung mga balak manligaw dyan, ito ng pinakapagkakataon ninyo. Yung pagiging torpedo nyo, tanggalin nyo na yan para naman magka-love life kayo. Tama, magpasiklab ka. Eto na kabisyo, ibibigay namin sa iyo ang unang dalawang uri ng manliligaw! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang Modern Manliligaw. Hala! Ito na, tumatawag na siya. Hello, Mar! Hello! Asan ka na? Akala ko magkakape tayo ngayon. Andito lang ako sa CR. Andito na ako sa coffee shop, Mar! Hello, Jessa! Hello! Open mo camera mo! Ayan, naka-open na. Hello? Lag ka, Jessa, lag. Hello, Jessa? Ayan, hindi Ayan, ang ganda mo talaga, Jessa. Naka-filter ka ba? Hindi, natural yan. Okay. Di kasi pantay yung kulay mo pero okay lang yan. Mahal naman kita. OMG ka, Mar, nanliligaw ka ba? Oo. Nanliligaw tapos dito sa chat, nagbi-video call tayo. Anyari? Modern na ayan, nag-send ako sa'yo ng sticker na bulaklak. Ano ba yan? Aanuhin ko yan. Flowers for you. Ay nako, tigilan mo na nga ako. Galit na ako sa'yo. Kasi sabi mo magkakape tayo ngayon tapos wala ka naman. Ano ka ba? Eto, nagkakape na ako. Ikaw din, magkape ka na dyan para sabay tayo. Ang haba ng pila, wala na akong gana. Ganun ba? Eto, send ako ng sticker na kape for you. Inumin mo na. Ay nako. Ang cute mo, Jessa, kasi mukha kang emoji kapag malungkot. Ay. Yan.
ito ang mga modern manliligaw. Oy, legit to kasi kung noon ang ligawan ay nangyayari sa bintana, may mga paharana and all. Ngayon may harana na din na nangyayari. Pero isisend ko na lang yung link sa'yo. Naka-upload na sa YouTube channel ko. Mga gano'n na yung modern ligawan ngayon. Medyo nakakakaba nga yung mundo ngayon Baka kasi sa susunod, after 10 years, 20 years, baka yung nanliligaw sa'yo hindi na tao. Ay, AI na? AI na. Ay, nako. Diba? Oo nga. Kaya dapat kabisyo, enjoyin mo lang yung mga nanliligaw sa'yo. At least meron. Kaya nga, yung iba, panaginip lang. Anyway, that's number 1 po naman tayo sa last but not the least, number 2. Pangadwa. Ito ang mga unexpected manliligaw. Uy, Jessa, bakit mukhang ang saya-saya mo ngayon? Oo nga tsaka glass skin ka na Jessa. Mukhang mababasag na yung mukha mo. Sa sobrang glowing, ang blooming mo. Oh well, bukod sa rejuve, may manliligaw na kasi ako. Oh? Congrats, Jessa! At least nagkaroon ng resulta ang kaka-rejuve mo. Kaya nga sino ba yan, yung manliligaw mo? Yung bagong estudyante doon sa section Bayabas. Ha? Oo, Bayabas. Meron bang bagong student doon? Oo. Anyway, gaano ka na niya katagal nililigawan? Hala, mag-iisang buwan na. Oo, meron. Ang pangalan niya, Ramon. Yan, oo. Ramon? Hala. OMG. Oh, bakit parang natakot kayo? Sure ka ba na si Ramon ang manliligaw mo? Oo, Ramon. Bakit? At kinilabutan nga kami dahil sa manliligaw ni Jessa na nagngangalang Ramon. Hindi kasi niya alam na si Ramon ay... As if naman, girl, hindi ko naririnig yung VO mo, yung voice over mo. O bakit? Anong meron kay Ramon? Hoy, Jessa, sa dinami-dami naman ng lalandin mo, yung jowa ko pa talagang si Ramon. Pareha kayo? Pareho kami nalito sa plot twist na itong skit na to. Basta unexpected manliligaw, ito yung mga taong hindi mo ine-expect na manliligaw sa'yo. Akala ko multo. Ayun pala kasi si Ramon ay jowa ni Mar. Lalaki. Lalaki sila pareho. Unexpected manliligaw. Kasi ito yung sinasabi ko, Robin Shannon, na dapat you always smile. You always have to look good. Mag-retouch ka every single minute of the day. Dahil? Kasi malay mo, may mga nakatingin sa'yo hindi mo nakikita dyan. Sila ang dahilan kung bakit nakukompleto mo ang mundo nila. Diba? Kaya sa mga kabisyo natin dyan na nag-aalala dahil wala pang nanliligaw sa kanila, huwag kayong mag-alala, baka gumagala-gala na. Tama. Hindi mo lang nararamdaman. Tama, malay mo. Malay mo, nag-pass by na sa'yo. Yun yung nang snatch, diba? Pwede rin. Malay mo, yun na yung nag-viral sa internet. O kaya malay mo, yung napapanaginipan mong tao, yung nakapatong sa'yo, ay, oo. Yun na pala yun. Yun, malay mo kabisyo. Pero hindi ka namin pinag-iisip, pinag-overthink. Ang sa amin lang, enjoyin mo lang muna, mahalin mo yung sarili mo para you attract what you sense. Ayan, kahit multo pa yung nasisense mo. Anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout yung nililigawan mo, umpisahan natin yung buwan ng puso ng shoutout natin, Bitterly. Ang mga nililigawan nyo. Hanapin nyo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shanna. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Siya, kabisyo, makakasama nyo pa kami hanggang mamayang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science, tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shanna. Your Uragon broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Wow. Tara Kape! Tara Kape! Sasakyan sikat! Basta't love!